Og Inday, dunay sikreto. All the people, they have a secret. Secret. Maski ako, doon ako sikreto dolanday, apan di lang nako ibutyag kaninyo. To tell you probably, honestly, Dolanday, I have a secret. But I'm not telling to you because secret. Ako di si Rona, Tagalos Biminda, Maa, Davao City. Just call me Rona from Los Biminda, Maa, Davao City. Uyab na ko si PJ. I know a boyfriend, PJ. Dako kay Glawas. PJ is hunky-hunky. Lalaking lalaki. Very, yes, man can be moved. Maluya ko makakita og lalaki nga dakong glawas. You know, to tell you honestly, Dolanday, when I see PJ, I have a sick. High fever. Hangtod nagka-desisyon ming manag-uyab na magtukod og kaugalingong negosyo. Until we decide a business. Small business, very hot. May negosyo, initan ba yun? Aron makabalay mi sa pagtigom, upuhon, magminyo mi. Because I decided a business because, you know, someday we'll go to married and we have a business. Small business. Very, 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 very hot. Yes, that's true. That's true, that's true, that's true. Og sa dihang nagtukod mig negosyo, dito na nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagda of my life. Og inini, ang naitabo. And this is what happened. Oy, honey. Sa makanaan. Hanggang ko rin magsuot kag kuan ba ka ng skinny jeans ha, ano niya. Kuan tang kada mong sitaw ang biceps ni mo han. Maklaro kayo ba pero dili na importante han, ang importante diya nga nako isulti nimo. Nako isulti diya kanimo han. Oh, sa makanaan. Han magtukod tag business han. Business? Negosyo ba? Negosyo business. Usa mang klaseng negosyo? Mura siya kanang kuanan, mura gani siya kanang kananahan, kanang order ka og mga tapsilog, lugsilog, spaghetti. Tama sa kay. Lamang kung gisilingan nga si Alan, hawa na siya pagka-driver. Pero na ito pala ito spaghetti. Driver ka rin ako? Diba, ano? Oh,
Tanawa na kami mga kwan. Alala ko, di ba na magpante, Ilan ang nag-exert na nagkwanta sila kay kahan? Ligado man sa Mas Pinas. gwapa pa ko, ano? Ano ko na yun, nag-cycling na ako, sir. Oh. Nakautan, tinuod ba na sila? Kami sa tao kastorianahan. Ano, nagdagan kayo ng skirting. Ba ng mga inaanahan? Sige, nindot na yung proposal na business. Mas mais siguro nga, sugdan na nato na. Sige, Han. Sige lang kayo makalarga ko, Han. Padalaan ka na ako kwartang. Kuman, mag-business ta. Okay? Di mo na magkinala mo lakaw. Gusto ni mo magnegosyo ta? Magnegosyo na lang ta din eh. O sige, Han. Kailangan ko malarga. Magnegosyo na lang ta din eh. Hi, mga kase. Hi, Saligumbay, diwa. Gas, nalagay ka, gas. May gabi din ninyo. Mona ko nga akong honey. Honey, pinaila kasi state your name. PJ Day. Hi, PJ! Ay, tagabuhan mo ko na siya. Si Apple pa ka na niya, Pulgoso Jojo. Ay, nagbulabo ko mga lang. Mahal ko dyan. Lukas! Nasa na mong tesa mo pa! Sasalin mong kwan ka mo uyang gas ng kanya na gasoy! Skinny Jane! Ay nakadunal ng basketball, PJ! Sabahan, sahay. Kasi manggod. Uy, ayun yun na. Ayun yun ako na ha. Uy, ano yung sa kakasin ba? Di mong storya? Sige lang, text-text yung uyang ka taga Manila! Unya, mapakyas na saan niya! Dito ako kasal sa magakas. Dali pa ko dyan, be. Ay, gwapo kay buhok! Ano yung buhok din mo sa labi? Sige ba? Hindi ka babayo lagi na. Guys, si PJ, mag-like mo na siya. Hoy, alam yan na. Ay, kung ano na. Uy, makagasta ako ng tanaw kaso eh. Hoy, mag-inom tayo. Dito ko ka na na. Ang sarili tanaw ni mo sa kuha di dili ko para ng pulis ni mo nga magbinuang lang. Tinarong ko sa inyong pinsan. Dadat, an awa, Kaya an natumudaan awa, ako, an tinarong awa. ko sa inyong pinsan. Nag-ispisa naman yung turantani! Ay! Sige, order ta. Doon ka bakit ako Charge ako Ay, bongga kayo mong ala! Ako rin pa makakainuan na! Doha ka ni, bungol ka. Doha man akong ginang. Ay, tulungan! Oh, tulo. Waiter. Ay, may lumang daw! Waiter. Hey! Bus! Gusto mo na ilang waiter na mo naman nag-adik. Gamig upat ka bucket and then chicharong bulaklak 5 and then krupek tulo ka kaldero. Right away, boss. Boyfriend Chris ba? Isa tayo kon na, boss. Tip na, boss. Yan na, di pa man may manguli. Polio na minimo. Kaya ka nagkuhaan ka daan si Bat Pinoy ka. Diyan, napugsa na yun. Yung tip din yung dali day. Boss, kita ka na nga. No tip, get up. Nakakita ka na. Inigireklamo ta kasi mong manager. Manager ko sa to, nahubog Gusto na, ko boss. i-award ako ng mong manager. Gusto ko i-award ng kape. Boss, Ayaw kung mga napag sa papangayaw tip. Huwag pabot sa manager, lahi na siya, boss. I-award ka. Asa man? Ayaw na. Dili, abusado na eh. ah. I-award ko ni.
Sige na, boss. Buhat lang dyan sa imong gipan, boss. Buhat lang dyan sa imong mga order, boss, ha? Para man din na di ay. Buhat lang na, boss. Michelle, okay lang ka, Michelle? Okay ra ko eh. Samok pugod kay mo ba na minaw ako diri sa inyo ha? Sige na mag-text niya, good. Ay, ginawa na siya kuya dito sa Manila. Naguli kami ang ihi, Joy. Boss, tara, boss. Uy, kaning, init pa kayong krupik. Anong suka ni? Tara, boss, ha? Kaning, maragsukas to ba? Giling, hilo kayo. Oh, mag-angso ni. Brad, suka ni Brad. Boss, ang kaon nandiyan, boss. Order mo na ni boss. Ay, may pangutan na, boss. Order mo diyan. Han, tilawin ako dan. Bibi. Unsa man ni ano, oy. Dali lang, grupik na lang. Nagpagod. Oy, sinilas. Dapat is strap. Rambo. Rambo. Alimanan oras siguro na ito. Alimanan oras siguro na ito. Ako na, be. Bojo ang suay. Makainom na mo sa habulan, eh. Hindi, pakaon nilang krupik. Kaya daw titsan bulaklak, bi. Ako yung pahit. Butang suka. Bukura din bawa, ang sunod yapon na. At tawagan na itong waiter kung saan nilang gikuan, be. Saan yun nilang gimutahan, Jerry, be. Masing mahilo taan, eh. Ter, dali ra ko, Ter. Ter, Hey, boss. kung sa man yung gibutangan ni bay, lain mga nigbaho ni mo. Buha mo na yung angso yung suka, bay. Ikaw, boss. Nangayon ko niyo mag-20 ka na, reklamo ka. Ngayon, dito ko muto baka na reklamo ka. Boss, tigil ka. Tigil mo sa amo. Reklamo ka. So, ipatanggal na ka dali, ha? O, magkakailak insa ko? Boss, ako kabalog. Gisa ka, boss. Kay karate lang kita, boss ko. Kailang gisa ka. Kailang gisa ko. Wala, saan? Kailang ko wala, ilan na. Kaya na kayo, unfriend na ka sa Facebook, do. Kanang hawat na dali, bay. Biyak na kung lugaran, eh. Haramin ito. May padirita sa Times Beach, so malingaw ba ta diri? Lagot, eh. Uy, magtiwas na dali, uy. Dili kayo magpa-order man na sila. Basta wala yung police. Han, sige na. Boss. Sir. Rap ko, sir. Awak dia. Awak dia, bay. Sir. Rap ko, sir. Tuhanan ni sulu-sulu pag t-shirt. Bot Alanggatan. Or barangay pulis. Rap ko, sir. Awak bukan hawak na bayo na. Bukan, hindi mo muli ka ng tao, eh. It's on the floor. I want some more. It's on the ground. It's all around. It's in the air. It's everywhere. Ay, wala pa na-reply si Kwan, si Cassie na to, si Rona. Wait lang yun. Kaz, nung saan naman na siya? Uy, Ako ka niya. Kasi na siya siya yung ingon mo pa siya dili. matay klaro. Takas mo ka bumusari ka kasalirat na kaliw mo takas. Bitaw, no? Nakalisot na niya ang podcast na. Kailangan mo katulog kayo ang Carter, oy. Sige, kinasan mo podcast. Sige na kayo maglingkuran diya, ha? Bala naman ka. Nabisa ko kong boyfriend ka driver. Hali, gusto ko ang driver. Kasi diri. Ala? Hindi, oy. Kamautan.
Sabi mo, apas to si Rona, dili. Maya ko nagkagalos, oy. Ikaw, girls, gitaksan ka? Bisa ka garita sa sasakyan. Kuya na to, oy. Ano matras to ka diya? Kaya ako kay mauna to mo karotan. Okay. Tara, ay, kita na lang. Uy, mag-bar-hopping na lang. Tara. Ay, mo sorry na lang tagkuan, kalsada. Ayaw ako magkalsada, diretso na sa kuan, sa... Good on. Acropolis? Uy, Nisa, ginawan. Diretso na rin to sa kuan. Ayaw ko sa budiga listo, kay nasunog na to. Sa Mad Max ni ay. Sige, pwede sa ano niya. Ay, nakasosyal-sosyal sa taon. Diya sa kuan, Regis, wala. Diya sa kuan. Asa ka rin napita sa may kutsano, wala napitan. Ito rin naman kuan. Ay, mag-shopping na lang tayo dito sa Sinjas. Apre ba man na? Sa Victoria Circle ni ay. Ay, sa Circle, irino na niya. Tama sa Circle na lang ta. Let's go! Dili lang ta sa Station 69, oy! Sakay! Basta na Station 69, ay wala man yung parents ito, ay ma... Pangakon pa sa tani, dili! Hindi ba stain man yun, oy! Nalagay na yung mga pukot! Ay, dipinsa rin sa kuhan, labay ay putilya! Kasi Nasty Jakes, rin na rin malaban mo itong putilya! Ay, nakakilin na, oy! Sige, text na sa uyab ka taga Manila, ay, binuangan na kaana! Ay, station mo rin makayuyanan! Ano ba? Ano ba? Ay, mga beautiful girls. Eh, sama na pwede mo karon. Ay, kasunatan ko na niya ka! Gasungkod naman ka din! Duha naman ka na itong sungkod niyo! Props lang ni props. Waba mo ka ba? Ang suludan ni nanibala kung sungkod. Ay, bala na lo! Anisod kapsula. Gusto na ko ng babae nga nakapig. Pina-aerosmith ang buhok. Ay, sangani mo daw. Sorry ha, busy kay ko. Ay, sige, text-text ka na mo. Sige, text-text ka na imong 3210. Alisdan ko na uga ka ng tablet. Gusto ka? Mukuyo ka score. Lubiyo na. Magka-tablet ka. Okay, pagdali. Pwede na nakawala. Abaw ba? O saman mga beautiful ladies. Tabangin ko ninyo. Imuha ko ninyo hari. Sige. Sige na ba? Sige na ba? Miyaki sa tiguangan din! Kapangag lang agi ay! Ay, day. Day, dako kay kong kalabinhan, day. Kamulay Lucas Bangko. Ay, ganito si Sayo na ito, Dri! Oy, maman na! Bikas, dahil lagi kaglawas mo sa'yo! Bikas, oy, kagafan run! Iko sa'yo, diling jogging! Kasi manulaan na nga, nasulat sa ilang Ano matiin! wala ba? Text! Ano ba yan? Sabi mo sa may signal, Dri! Naman, one bar una ka. Ay, bongga. Sige na ba? Wala mga, ikaw ba? Hot guys juga ikaw ba? Ito ba? Marakag ka ng keyboard sa computer. Nga naman. Ikaw, escape? Escape? In my face. Ay, bongga. Ay, kung gunit Ikaw, sa awa Jay, ko. ha? Ikaw ba ganun? Ako ba, wala may in love mo ba kay grabe kay kagagakuan na ko ba? Ka na nga. Ayaw ba? Gas! Gas, bisa! Kailan ka ng gas? Si Kuan! Si PJ! PJ yung naklaro kayo! Hala, Oh oy! my God. Guys, give me Ato na to si Kuan, si Rona! a
Kalagian. Ayun na. Ay, gigilokay lang akong na... Gilokay lang akong dugan. Ibabagamay. At tuloy tagaan sa discount dito sa kukuan. Tapsilugan. Sure. Ato na Tapos takang itlog. Tapsilog. I like that. In your face. Bongga. Unsa? Hoy, dili ba ganahan boyfriend? Hoy, ikaw! Uyot singay ang sugaws! Atuya! Atuya, diya! Di ba kasakitan mo? As in, muna akong tanong siya first. Ayaw ko rin yun na Tama, eh. Kabalo ko nga. Nakagusto mo sa kongkuan keke Ru. Hoy, wag ko ganaya to! Ang pamilya ka na mo! Adarin to bayot! Bitaw. Asa man ka? Pwede, Sa... tagay ko rin yung time. Pass. Kabalo ko nga. Didian magkempet sa kikiro sa sukyens. Hindi ka na tinood. Lalaki si PJ. Bahala ka! Tinuod na din pa! Hindi, anak lamang. Kung di No. ako pala ka. No, dili kaya tinood na yung ipang storya. Dile. Kastin lagi ka managad sa mua, Kas! Kisa may ganahan mo taga din yung ginadautan yung akong boyfriend. Hoy, tinuod na kita mo nakita na siya! Kaya ako nga lalaki ka, PJ. Ikaw kung nabiktima kay taga mga pulis ka niyo kuhaan. Gas. Uya ba? Dili na sa inanak Kas! kas. Hoy, lipinsahin mo ka kalingon! Ikaw wala ka kas. Dili na sa inanak kas. Imo uyab-uyot sing. Uyab sing masing kong uyab. Dili kayo. Uyab nga taga Manila. Kung Dili kayo. kasi ka ba niya yun? Ano, gabay mo uyab. Nakisay ko yun niya ron. Or kabalo siya. Ayaw ko ngayon na akas. Ayaw ko. Siguro. Kailangan kita mo lagi na kas. Wala ko rin yung amo. Kas, bagong gupit na kas. Sige. Ano. Bahala mo. Magkilalim tanay na ta. Agaw ta. Kas. Rona! Ako si Yasme. Uy, bili na. Rona! Bahala mo. Yung uyab. Ala, uy! Magagnaw. Nasasok naman Pero yun kung gawin siya. pa yun ako. Nasasok na ako pinuha. Wala gibuy-buy naman tani niya! Oy, anak gina. Magbunay-buyay gina iniguman. Klaro ko kayo ito yung uyab ningon na in my face, di ba? Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation, sentimental confusion. Used to say I like Chopin, love me now and again. Whoa, rainy days never say goodbye to desire when we are together. Rainy days. Wala dyan kumutuo sa akong mga ig-agaw dolanday. Salig ko kay PJ. Hantod ka wala may tinagdanay. Hantod din ako ma-prove. Na tinod ang lang ipanulting nga bayot si PJ. Di ko matuo kanila. Salamat na lang sa ilaha. Pero sa pagkakaroon, ako asan ipinsahan ang akong boyfriend. Kaya mahal ako si PJ. Salamat, Dolanday. Till next time. Diyos sulat magtatampo. Rona. Song written by the
hands of God. Don't get me wrong, 'cause this might sound to you a bit odd, but you won't the place where all my thoughts go hiding. Right under your heart is where I'll find them. Underneath your clothes, there's an endless story. There's the man I chose. There's my territory and all the things